Kalabaw, may kalabaw ulit. Ayan, mainit na. Ayan, nandito na ako sa aming lupain. Ayan, bisitahin ko yung aming mga rare plant dito. Ayan. Dito na rin yung dating na vlog ko dati. Umakyat pa dyan yung kapatid ko. Ayan, ang ganda. Kasi lumilipad-lipad sila, oh. Ito yung kumikinang yung ano niya. Ayan. Tapos ito pa. Ayan, kung nakikita nyo, sobrang ganda ng kanyang bulaklak. Wow! Yan. Yan ang mga rare plant dito sa aming kabundukan. Ayun, oh. Nakahilera sila. Diba? Kusa silang tumutubo dito. Ganyan po guys ang kanyang dahon, no? Malalaki na parang kahawig siya ng malunggay. Ang tawag dito sa amin ay Crucasitas. Ginagamit to sa panggamot ng mga buni, hadhad. Ayan, dinidikdik, tas kinukuha yung katas, pinupuna sa mga makakate na kagaya ng buni. Yan. Gamot po yan. Ayan, kaya kung may buni kayo, kuha lang kayo yan. Yan, ito pa. Nadaanan ko. Yan, hinahangin siya. Ang ganda. Wow, ang sarap ng hangin. Ayan, sariwang hangin. Ang sarap. Ito pa guys. Oh, wow. Rare plant din yan. Ayan. Ganda, diba? Nasa puno siya ng langka. Full na naman ang rare plant. Wow, mga kaadayot. Ayan, look at this. Wow. Ganda. Diba? Hindi na ako mangunguha niyan kasi marami na kaming ganito sa bahay. Yung nakaraan na rare plant hunting kami, marami kami nakuha at inalagaan namin sa aming bahay. Ayan, dito lang yan. Matatagpuan sa aming lupain sa kabundukan. Sobrang dami niya, oh. Ayun, meron pa siya banda doon. Ito, meron din, oh. Kalat-kalat lang siya dito na parang damo. Pero sa mga syudad, ang mamahal ng mga rare plant na to. Pero dito, inaano lang sila dyan. Ginagabas lang siya dahil sobrang dami na nila. Ayan, ito mga rare plant pa to, mga kaadayot. Ayan. Kita nyo pula yung kanyang tangkay. Tas yan. Mga indoor plant to. Kasi hindi to mga masiselan. Sobrang ganda nito sa may maglabas ng pinto. Sa taas. Pwede to kasi hindi to masiselan. Ganda, oh. Para lang siyang plastic. Sobrang kinang niya. Ayan. O, ayan. Rare plant din po yan. Gumapang dun, oh. Kita nyo mga kaadayot, oh. Sobrang ganda. Dun sa banda dun, meron dun puno na yung ano niya. Ayan, gumagapang sila sa mismong bato. Yan, oh. Bibi pa siya. Pag lumaki yan, sobrang kinang niya. Gumagapang yan sa mga bato. Ganda, oh. Ayan. Mga kaadayot. Isang kumpul ng rare plant na naman. Yan.
Ayun din, may mga gabi-gabi, oh. Rare plant din yan. Red gabi-gabi. Tingnan nyo yung ano niya. Pula. Gaganda. Pwede yan indoor plant kasi ito hindi ito masilan. Kahit walang dilig-dilig, nabubuhay sila. Ito din guys, oh.